Hello nga pala si Coach Reven. Yes guys, panibagong video naman. Tanong video natin ngayon is about collectible axi utility no sa homeland. So, matagal na natin tong parang uh, pinapahapiyawan-hapiyawan kung araw-araw kayo -araw nanonood sa mga vids natin. No? So, araw-araw na nating sinasabi yan. Araw-araw natin halos no, nababanggit na hindi malayo at hindi malabong magkaroon ng utility itong mga axis na to. No, pero bago yan guys, tulungan nyo naman ako, no, pabutin tong video natin ng 15 likes. No, like na itong video natin, uh, abutin natin yung ating uh, daily, no, uh, like goal na 15. No, hopefully, ah uh, nilalike nyo ang vids na natin, mapa Facebook man, or YouTube. No, so, like na guys. So, let's start. So, we have in here, A few weeks ago, we leaked some details about the upcoming adventure. It was followed, excuse me, With the upcoming weekly leaderboard leak for Accident Venture syste system last week. The, the leaderboard system boosted the importance of combat quality and evolved rating in the competition to climb the ranks. We received plenty of feedbacks for these features, since we hear loud and clear updates to the combat quality and evolved rating will do the following: Better utility. and alignment with the axicore experience. So basically guys, yung Core kasi yung yung leveling up system, no? Yung level leveling up system. Now, quick refresher lang, ano nga ba yung combat? Ayan. the combat quality of uh, of your adventure with Axie NFT will now depend on its evolved rating. No more random combat quality. Ibig sabihin, yung evolved rating nyo, eh, ayan, more utility for collectible axes. So evolve rating are a score system for evolved axes and different collectible axe types get different ratings. So basically nakalagay dito, higher evolved ratings, higher combat quality, higher stats modifier, stronger axe for the new passive adventure, more earning opportunities. lang. <laughs> Pero yun na rin yun. No, yun na rin yun, guys. Obviously, no? Mas magiging smooth talaga. Inalagay dito, we've overhauled most of the numbers related to this feature based on your feedback. So, let's jump into na, ano na, into the table. So, nakalagay dito, normal axi ang base, ang evolved rating ay 1, summer 2022, 2, origin, ang evolved rating ay 1 lang, pero ang base rating is 7. No? So, meron sila ditong video, plakay natin daw. Meron sila ditong video na ipinapakita kung ano yung magiging uh, total, no? Evolved rating ng Axiomo. So, for example, uh, halaga ito, normal... Ah, hindi, ano ba ito? Tingnan natin. Evolved. Yes. So, kunyari, ilalagay nyo lang, guys, kung ilan yung evolved niya. So, kapag tatlo, ang quality niya, guys, ay epic one So, ang epic one may stats modifier siya na. Okay, yes. Epic 2. May start modifier siya na 6, no? Kapag lahat yan. Now, kapag sabihin natin, Mystic axi, napaka sakit mo. Sakit mo na, bro. So, ibig sabihin, mas marami kang evolve no? Na parts ng axi mo. Or yung axi, mas maraming parts na na-evolve. Mas maganda. Now, punta tayo dito sa marketplace. Ang active, guys, no? Ang active ng land, ng land market at ng axi market as well. So, kung makikita natin dito sa so, uh, market natin, may mga nabibili na mga, may evolved parts na, no? Na, for example, to mga summer axis na to. Mura na ito, guys, sabihan na So, ang pinakamahal recently ay origin axis, No? So, Origin axis pa lang, pinakamahal na nabili. This past 24 hours, which is around $1,300. No? So, ang tip ko sa inyo, if meron na kayong land, ha? If meron na kayong land, ang tip ko sa inyo, ay punta kayo dito sa Origin Axis. For example lang. Tapos, i-filter out nyo na may land kayo ha. Again, kung may land kayo, level 20. And then, check nyo dito yung mga na may na-evolve na. So, for example, eto. Level 20 lang. Level 20 na to. Plus, naka-floor price pa. Nag-evolve na ba? So, may kita nyo naman dito if nag-evolve na. Eto, Babylonia. Parang nag-evolve na. No, meron ng gold lining eh. No? So, mas makakatipid kayo guys. Kasi, kapag nag-evolve -e po ng collectible axes, may mats na kailangan. So, itry niyo if mag snipe kayo. Kung kaya lang naman, level 20. Now, itong dalawang to, floor price pa siya. No? Luckily, kung hindi na, na pala naan kailangan i-filter out kasi itong dalawang to ay level 20 na agad. Yung dalawang pinakamababa na presyo. No? So, nasa inyo na lang yun. Unahan na lang to guys. No? Unahan na lang. Now, Check naman natin guys sa Summer Axie. Pero bago natin na i-check yung Summer Axie, pakita ko na ito sa inyo guys kung paano gamitin ang ating Lunation Code. Hello, ako nga pala si Coach Jeff and yes guys, panibagong video na naman. At kung wala pa kayong code no, kapag bibili ng Axie kasi alam nyo naman, di ba? Kita nyo, no? Kita nyo yung presyo ng mga Axies natin ngayon, tumataas. So, eto ngayon may sasuggest ako sa inyong code na pwede nyo gamitin kapag bibili kayo ng Axi. Dahil itong code na to, swerte ito kapag kayo nag-arena, kita nyo. No? I-try nyo na ang Coach Rev na Lunashan Code. Pero paano nga ba yan? No? Paano ilalagay. So, gagawin nyo lang. Punta lang kayo dito sa may bandang taas. Ayan. And then, punta kayo na account settings. Ngayon, pupunta kayo guys sa account settings. Magpupunta kayo sa part na to. And dito sa may referral code or Lunation Code, i-type ninyo lang Coach Rev. Okay, yun lang. Napakadali lang, ba? Diba? Na mahirap ba yun? Mahirap ba yun? So, kung hindi kayo nahihirapan dun, itry nyo na ang Lunation Code na Coach Rev. Tingnan nyo yung win streak ninyo. Dire-direcho. Buya! At ayun na nga, guys. So, check naman natin ngayon yung summer Axies. So, kung ngyari, out of the budget. Medyo mahal, Coach Trev. di ko kaya yan. So, ito. Matic. 24 USD, guys. 24 USD. Summer Axie. Level 24. Hunahan na lang. Okay. Hunahan na lang, guys. Hindi ko muna kukunin. Kasi baka kunin nyo. Pero pag bukas, nandyan pa yan. Kunin ko na to. O, Christmas Axie naman filter out natin level 20 or hindi, hindi na pa kailangan. Ito, bungad. Ang maganda ngayon, ang dami na kasi nagbebenta na floor price kahit na high level. So, talagang nasa atin lang yan kung paano natin i-snipe. So, Japanese Axie. So, for Japanese Axie, dito kailangan natin mag-filter. So, ito guys, 193. Sa so bagay, ang floor price lang naman na ito is 170. Tapos yung total na magagastos mo rin. Tapos experience points, yung tagal. Fair, fair enough yung 195. Pero it's up to you. Pwede nyo namang i-grind as pumili kayo ng mga materials pang evolve. No? Pero mga kailangan din yun guys ng AXS. Ganyan. So, eagles eh, pa kayo. Kaya ako sinasuggest ko, may evolve part na sana. Now, kung tatanungin nyo, baka lang may magtanong, level 20. Ayan. Yung floor price ngayon, 13,000. USD. Ah, uh, ito yung level 20 axe, ngayon, no. So again, disclaimer lang to para sa may mga land para mas may ma-maximize natin yung ah uh, land natin. And of course, alam naman natin na hindi pa yan yung full potential ng land. So possible pa na magkaroon ng more updates. No, so yun lang, yun lang naman yung video natin ngayon. Pero dalawang video tayo for today kasi kahapon tayo ay nagbakasyon ng konti. Actually, hindi man bakasyon, nagpahinga, no. Yung guild pala natin, we'll be having our swapping today. Shoutout nga pala kay Link. Link G. Link Gaming, guys. Punta kay YouTube. Ayan. Subscribe kayo sa kanya din. Gawa siya mga tutorials and about taxi. Tapos, yun. Uh, don't forget to pray, by the way. Pray for world peace. Ah, uh, maganda market natin ngayon. Sabi ko nga, 2024, good talaga eh. Napaka-good talaga ng market na to. As long as walang gala talaga guys. Talagang okay kasi ang dami build no? dami nagbe-build. Sabihin, marami mayiging transactions. smart transactions. Tapos, ang aggressive ng marketing. No? Lahat sila nagko-compete -co sa isa't isa. Nagbabartagulan sa Twitter, sa X. No? And yun. May the best project win talaga when it comes to this. But yeah, I mean, Pray for world peace. Ka guys sa pa'inon palagi. Don't forget that. Attahilahit sa in next video. Booyah.